Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Gumera, the founder of YouTube for Business. And then sa video na to guys, I will show you yung mga vlogging kit or equipment para makapagsimula na po kayo ng video marketing nyo or yung YouTube marketing. Okay? Guys, sa YouTube, hindi niyo po kailangan na meron na kayo mga mamahaling gamit to start. Okay? So, start whatever you have right now. Yun po talaga yung pinaka-advice ko sa inyo guys. Number 1 requirements para mag-start kayo sa YouTube journey nyo is dapat meron kayong camera. Okay? It doesn't matter kung DSLR, cellphone. Ang importante guys, meron kayong camera to capture video. Ang requirements lang po natin dyan is dapat yung camera nyo is 5 MP pataas. Okay? Kung meron na kayong ganun na cellphone right now na mayroong 5 MP pataas, you can use it right now. Okay? Just do your best na lang or mag-upgrade na lang po kayo na camera nyo in the long run. So, as of now, kung wala pa po talaga kayong budget, okay? Just start with your mobile phone. And then, right now guys, I am using still a mobile phone. So, my phone is, hindi siya ganun ka high specs. But then, for me, it's already good to go kasi meron na siyang 5 MP pataas. And the next thing that we have to consider, the second equipment is that, of course, yung microphone. Before, nag-start po ako sa headset ko. This one, ito po yung kasama na po nung phone, di ba? Pag bibili kayo ng phone, ng bagong phone, may kasama siyang headset. So, ito po yun siya guys. As you can see, marami na siyang mga scotch tape sa ano niya, sa wire. Kasi nga, medyo sira-sira na. Hindi ko siya nabilhan ng, anong tawag yung nilalagay dito for the protection ng headphone niyo. Okay, so ang nangyari ito, dami na siyang scotch tape, parang operado na. So, ayun guys, nagagamit ko pa naman siya. So, ngayon, this one, ito yung lav mic guys. So, clip lang po siya. Ang kagandahan nito guys is yung directional yung pagkuha ng audio. Okay? So, i-clip mo lang siya dito. And then, yung end nito guys is ilagay nyo po dun sa headphone jack ng cellphone nyo and then you're good to go na. The third one is the lighting. Okay? Guys, sa Lazada, meron ako nabili na LED video lighting as well as this my lav mic. Sa Lazada ko din po ito nabili guys. So, if you want to buy from Lazada, ibigay ko po sa yung link ko. So, parang nagagamit ko siya ngayon guys, lalo na kasi dito sa lugar namin, wala masyadong ilaw na pumapasok. So, kailangan ko talaga ng lightning. If you want a full review about this LED video lighting, guys, I will have another video. So, just click the link above on this video. So, andun yung full review about this item. And then, the next thing guys is, hindi naman to siya kailangan, hindi naman siya as in, pinaka-necessary talaga is yung, bumili ako ng tripod. This one. So, ito yung ginamit ko ngayon guys, yung tripod. And then, the next thing na binili ko guys is yung video rig, yung lagayan ng mobile phone para stabilize talaga yung pagkuha ng video ko. Okay? So, ipakita ko sa iyo yung nagiging setup na ngayon ng aking vlogging kit. Okay? Hi guys! So, right now, ipakita ko po sa inyo yung buong setup po ng aking mga equipment once mag-record na po ako ng video. Okay? So, unahin natin sa tripod. Ito yung sinasabi ko sa inyo na tripod guys. So, na-adjust po yan guys. And then next is the Olanzi U-Rig. Video rig, okay? So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na binili ko din sa Lazada. This one. Ang kagandahan kasi nito guys, mayroon siyang clip dito. Here. Itong red na to. So, dyan po nilalagay yung cellphone.
So, ang kagandahan nito guys is meron siyang adjustable dito. Ito yung nagsisilbing lock niya. So, i-ano mo lang siya. I-turn pa ma-lock. That one. Okay? And then, what I like this is, meron siyang tatlong dito, lagayan. Like, say, kung meron kang microphone, o yung Rode microphone, yung Boya mic. And then, lalo na sa ilaw, sa lighting, guys, this one. So, yan. And then, marami din siyang mga butas dito. So, pwede siyang magamit pa sa ibang purpose. So, the next one is the lighting. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. So, ito. So, yan yung buong setup niya, guys. So, may on and off. Okay? Yan na siya. And how about you? Ano po yung mga ginagamit nyo ng mga equipment or ano yung meron ka sa ngayon na ginagamit mo sa pagkuha ng mga videos mo? Okay, just comment it down below, guys. And then if you enjoy this video, if you have something to add on, suggestions or comments, just let me know by leaving a comment. Just comment it down. And then guys, don't forget to hit the subscribe button and the bell notifications. Okay? See you in my next video.